Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Next po natin ay yung pag-install ng MOCC horn sa ating Fury 125. Dito ko po usually nilalagay yung MOCC horn para sa ating motor. Kabilaan po yan. Hindi po ako naglalagay ng relay malapit dito kasi nababasa po yun. Kaya ang ginagawa ko po, nag-wiring po ako papunta sa ating U-box para nakatago po yung relay dito at hindi mabasa. Sa pag-wiring po niyan, meron din po tayong diagram na usually makikita natin o na-download natin sa Google and mapapanood natin sa YouTube din. Pero sa akin, ito po ang diskarte ko sa pag-install nito. Yung positive ng MOCC horn, kabilaan po yan. Ito, kabilaan. Yan. Positive ng MOCC horn pagsamahin, negative ng MOCC horn pagsamahin. Tapos yung negative ng MOCC horn, pwede nating gawan ng wire, then itatap natin dito sa ating body ground. Tapos yung positive ng ating horn, itatap po natin sa ito, sa number 87 ng ating relay. 87 ng relay papunta sa positive ng ating MOCC horn. Tapos yung negative niya papunta sa body ground. Tapos yung ating stock wiring ng horn, dalawa. Itap po natin sa 86 and 87. Itong blue and green wire. Tapos yung ating yung number 30 positive papunta po sa positive ng ating battery. Again, positive ng battery papunta sa number 30 ng ating relay. Tapos yung blue and green 85 and 86 papunta sa stock wiring ng ating horn sa harness. Tapos yung 87 ng ating relay papunta sa positive ng ating MOCC horn. Tapos yung negative ng ating MOCC horn papunta sa body ground. So yan pong ginagawa kong pag-wiring ng MOCC dual horn. Mamaya po yung testing para finalize ko po muna ang wiring. Paano maglagay na hydraulic brake light switch sa ating front brake? Kasi yung ilalagay natin dito sa ilalim na brake light switch, ito po yun. Yan. Usually po madalas po masira yan dahil mauulanan and at the same time kinakalawang yung kanyang wire, kaya hindi po siya masisira po siya agad. So ang ginawa natin, pinalitan natin ng hydraulic brake light switch para mapagana pa rin ang ating front brake na ilaw.
Madali lang po itong gawin. Paklasin nyo lang po yung banjo bolt sa ating brake master. Ito po dati nakalagay yan. Tanggalin nyo lang po ito. Tapos ipalit nyo yung hydraulic brake light switch. Daan-daan lang po yung pagtanggal kasi may tutulog po tayong brake fluid dyan. Then pagka nailagay na po natin to, kabit lang po natin yung connector dun sa dating connector o dating wiring ng ating brake light switch. Pero ito, ginawan ko na po siya. Lagyan ko po siya ng male-female socket para plug and play na po siya. Tapos lipit nyo lang po yung wiring, tago nyo lang po. Mamaya ayusin ko po yan para matest po kung gumagana yung ating brake light switch, hydraulic brake light switch. On po muna natin. Okay, neutral light. Try po natin i-press ito at makikita po natin na iilaw ang ating brake light. Papakita ko po sa inyo na ilaw ang ating brake light pag press natin ng ating front brake. Hindi po. Wait lang. Again, test po natin ulit. Testing po natin. Press natin ang brake light, ang front brake. Check po natin na umiilaw siya. Pitawan ko po yung lever. Brake ko ulit. Pitawan ko yung lever. Brake ko ulit. Pitawan ko yung lever. Again, brake ko ulit. Kung mapapansin niyo po, yan po yung function ng ating hydraulic brake light switch na pinalit dun sa ating brake light switch sa ilalim ng ating lever, brake lever. Okay, so tapos na po tayo sa installation. Testing po muna natin kung gumagana lahat. Ignition on. Neutral light. Tapos paandarin po natin ang motor. Ay, sorry. Naka-kill switch pala kaya ayaw umandar. So, off natin yung kill switch. I mean on. Tapos, yun. Ma-enter na po ang ating engine. Try natin yung ating bago install na MOCC dual horn with relay po yan. Try natin. Ganun po siya kalakas. Thanks for watching.